Hello mga ka-Aeronautics. So ito ngayon ang ating vlog ay ang aming tanim na sili, green and red paper. So ito po ngayon ang aming mga pananim na naman ay ang susunod nating i-harvest ito pong sili. After po ng pipino, sili na naman po. So ilang months po pwede na rin natin siyang i-harvest. So ito po, tapos na po natin tanim lahat. So ito po, 2 weeks old pa lang po, ganyan po yung itsura, ganyan na po kalaki. Ayan. Medyo mataba na yung ating pananim na sili. So, ayan po, ganyan po kalawak yung ating pananim na sili. So, ayan po, sa kabila naman po yung aking matabang talong. So, next and line na naman po ito ay ang ating talong. Thank you po for watching.